Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Lunes, May 5. 11 show cause orders inilabas ng COMELEC Region 3. PRO3 naka-full alert status na ilang araw bago ang halalan. Dagdag na 194 na pulis itinalaga ng Pampanga para sa Halala 2025. Investigasyon sa joint venture agreement ng water districts itinutulak ni Hontiveros. At higit 200 individual nakiisa sa mangrove planting and coastal cleanup sa Bataan. Pinagpapaliwanag ng COMELEC Region 3 ang mga respondents na nakatanggap ng show cause orders. Batay ito sa reklamo na may kinalaman sa vote buying, discrimination at iba pang paglabag sa batas panghalalan. May detalye si Jody Dizon Mercado. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC Region 3 na patuloy ang kanilang pagbabantay sa mga kandidato, tauhan ng gobyerno at mga individual na lumalabag sa mga ipinagbabawal na gawain kaugnay ng nalalapit na halalan sa May 12. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Director Atty. Elmo Duque, napadalhan na ng show cause order ang ilang kandidato sa rehiyon, batay na rin sa kanilang natatanggap na reklamo. Magmula pa nung buwan ng Abril, nagsimula na tayo mag-issue ng mga show cause orders sa mga gumagawa ng allegations ng vote buying at hindi lang po niyan doon sa tinatawag natin na mga lumalabag sa Anti-Discrimination Act kasi marami tayo, resolution ng COMELEC, marami kasi na lumalabag doon sa pagrespeto, doon sa pagkatao ng kanilang kapwa-kandidato. Kaya mayroon din tayong mga binibigyan na ganyan, show cause order. So, ang pinakamarami dito ay tinatawag natin na sa vote buying incidents po natin. Sa datos ng COMELEC Region 3, may 11 individual na ang ipinagpapaliwanag dahil sa paglabag sa mga panuntunan ng halalan. Naitala ang 2 kaso ng abuse of state resources sa Aurora, 1 kaso ng vote buying sa Nueva Ecija, 3 vote buying at 2 discrimination cases sa Pampanga, 1 vote buying sa Tarlac at 2 partisanship sa Zambales. Ang mga reklamo ay una, napupunta sa tinatawag natin na central command natin. Mayroon tayong accessible link sa mga taong bayan na kung saan magrereklamo sila sa Komite Kontra Bigay, no, sa central office. At ang Komite Kontra Bigay ay binibigay sa atin para tayo ay magbigay ng kaukulang na aksyon, pagbibigay ng show cause order sa mga tao na naireklamo. At hindi po tayo nagpatumpik-tumpik. Pagtanggap po natin ng mga reklamo, and when we have done all the proper documentation, kami po ay nag-i-issue ng mga show cause orders sa mga taong naireklamo sa ating himpilan. Ang pangalawang modality ay diretso sila na magfa-file dito sa ating opisina na kung saan saksi po tayo sa mga maraming pag-file ng mga reklamo tungkol sa vote buying. At yan ay binigyan din natin agad ng tinatawag natin na mga show cause orders. Paliwanag ni Duque, dadaan sa proseso at patas sa pagsusuri ang mga reklamo bago maglabas ang kaukulang pasya ang komisyon ukol rito. Dahil sa kaganapan na marami tayong pinaghahandaan in just a matter of 11 days, magsisimula na tayo sa halalan. Very likely, itutuloy natin, gagawin natin ng mga preliminary investigation ng mga bagay na ito post-election na para yung pagdadaos ng halalan ayun ang munang bigyan natin ng prioridad bago natin gagawin ang mga bagay-bagay na ito. Anyway, the parties were given due process
sila ay nabigyan ng kaukulang notice para isagutin naman nila kung ano yung katotohanan na facts on their part para magkakaroon tayo ng fair and total evaluation and appreciation of the facts and the law na violate kung mayroong mapaglabag. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, naka-full alert status na ang buong puwersa ng PRO3 mula nitong May 3, 2025 hanggang May 15, 2025 bilang bahagi ng kanilang inisyatiba para sa nalalapit na national and local elections sa May 12. Ayon kay PRO3 Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo, puspusan na ang kanilang ginagawang paghahanda upang tiyakin ang seguridad ng buong mga botante sa gitnang Luzon. Kabilang sa kanilang mga hakbang ang pag-deploy ng karagdagang pulis sa mga election areas of concern at voting centers, partikular na sa mga lalawigan ng Bulacan, Nueva Ecija at Pampanga. Bukod dito, nakahanda na rin ang kanilang Quick Response Forces at Reactionary Standby Support Forces para tumugon sa anumang banta sa kaayusan at kaligtasan sa araw ng halalan. Sa ibang balita, itinalaga ng Pampanga Police Provincial Office o PPO ang karagdagang 194 na pulis sa buong lalawigan ngayong Lunes, May 5 bilang paghahanda sa nalalapit na national at local elections. Kabilang sa kanila ang 100 personnel mula sa Police Regional Office 3 o PRO3 at 94 newly graduated students ng Basic Internal Security Operations Course. Pinangunahan ni Pampanga PPO Director Police Colonel J. Dimaandala ang pre-deployment briefing at ceremonial send-off para sa mga pulis na ipapakalat sa iba't ibang lungsod at bayan sa probinsya. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Laos Auto Group brings you a stylish, techy, and turbocharged engine na abot kaya. Meet Haima S7. With its 1.8-liter turbo engine at modern interior na may touchscreen infotainment, samahan pa ng dual airbags, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, rear parking sensors at ISOFIX child seat anchors. Kompleto ang basic safety gear para sa pamilya o solo road trip goals mo. Tara silipin natin kung gaano kasulit at swak sa inyong budget ang Haima S7. Haima is a brand na pinasok ng Laos Group in the Philippines. So we are the direct importer and distributor. So Haima has been in the Philippines for 15 years. So it started January 2010. We basically have dealerships across Central Luzon and up to North Luzon. Number one, for an SUV, dapat meron kang power. No? For our S7, it comes with a 1.8 engine na turbocharged. So hindi ka bibitinin yan. Let's say, akit ka ng Baguio, no? Or fully loaded ka, dami kang gamit, puno kayo, 5 passengers, so kayang-kaya niya. So for an SUV, comparing with other SUVs, powerful ito, 1.8 ang engine, turbocharged pa. Maluwag siya, meron siyang space for baggage sa likod. Pwede ka maglagay ng mga luggage, golf bags, kasya dyan. Tapos ample space for passengers since it's a 5-seater unit. Yung Haima brand natin, so this is a brand na talagang kung if you're from Central North Luzon, talagang kilala dito yan, yung Haima natin. Plus of course, being in the market for 15 years, kami yung mga naunang China brand na pumasok sa Philippines. So in terms of reliability, parts availability, andito na kami, 15 years na tayo eh. So not to worry about it. Right now, lahat ng Haima brands namin, we offer low down payment, and on top of that, meron kaming binibigay na free amortizations. No, as long as 4 months, free amortization for our Haima vehicles. Yung S7 natin na manual transmission, it's priced at 1,019,000, and right now we are on promo, so we offer 95K all-in down payment with free 2 months amortization. Yeah, so what's good about the promo, and also it's also being offered Laos group-wide, is yung aming free roadside assistance. It's being given free for 1 year, so it covers towing, roadside assistance in case of flat tires or naubusan ka ng gas. So that package alone, it cost us, it is free for around 32,500. So that includes insurance, free na yon, yung 3 years registration and chattel. Tapos on top of that, meron siyang free 2 months amortization. So you start your monthly on the 3rd month na. So yung first 2 months free yun. Ngayon, if you're going to purchase it COD, meron naman tayong cash discount na 150K. You could visit our showroom. We are located along Jose Abad Santos Highway here in San Fernando. Or you could visit our Facebook page. Or you may contact our dealership or my number, 0918-854-2215. Nanawagan si Senator Risa Hontivero sa Senado na magsagawa ng investigasyon hinggil sa mga joint venture agreement o JVA ng mga water district at pribadong kumpanya. Kasunod ito ng patuloy na reklamo ng mamamayan hinggil sa irregularidad ng kumpanyang Prime Water. Ayon sa Senadora, may mga kasunduan namunong natuklasan ng Commission on Audit o COA na hindi pabor sa gobyerno at posibleng makaapekto sa serbisyo sa publiko. Samantala, matagumpay na naisagawa ang huling yugto ng 3-part mangrove planting and coastal cleanup sa Barangay Alangan, Limay Bataan itong Linggo, May 4.
Pinangunahan ito ng Nuclear Coal-Free Bataan Movement o NFBM at Young Bataeños for Environmental Advocacy Network o YOUNGBEAN. Bitbit ang temang Restore Our Seas, Restore Our Planet. Layon ng aktibidad na hikayatin ng mamamayan, lalo na mga kabataan na pangalagaan ng kalikasan at palakasin ang pakikiisa sa mga mangingisda para sa pangmatagalang ng yamang dagat. Sa tulong ng mga empleyado mula sa Concentrix, Alabang at iba pang katuwang na organisasyon, umabot sa halos 300 kataong lumahok, kabilang ang mga miyembro ng Pangisda Pilipinas, Kabaro Youth for Nationalism and Democracy, lokal na samahan ng mga mangingisda at Barangay Council ng Alangan. Sa kabila ng patuloy na pagbabanta ng reclamation, urbanisasyon at fossil fuel project sa Bataan, patuloy ang ginagawang pagkilos ng NFBM at YOUNGBEAN para sa pangangalaga na natitirang mga bawakan o bakawan. Bukod sa pagtatanim at paglilinis, layon din ang kampanya na palalimin ang kamalayan ng kabataan sa epekto ng polusyon, coal at nuclear energy at hikayatin silang maging aktibong tagapagtanggol ng kalikasan. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Idinaos itong Sabado, May 3, ang huling campaign rally ni Santa Ana Mayoral candidate Dinan Labong at ng kanyang buong partido sa Plaza ng Naturang Bayan. Sa nalalapit na pagtatapos ng kampanya, nagpaabot ng pasasalamat ang dating bokal sa kanyang mga taga-suporta. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Lubos na pasasalamat. Isa ito sa mga naging sentro ng huling campaign rally ni Santa Ana, Pampanga Mayoral candidate Engineer Dinan Labong na idinaos itong Sabado, May 3 sa Plaza ng Naturang Bayan. Present sa aktibidad ang buong slate ng dating bokal na sina Vice Mayoral candidate Oday Nakpil, mga kandidato para konsehal na sina Tec Concepcion, Jerome Gadi, Soy Guevara, Miriam Lansangan, Vergel Malyari, Gio Messina, Alvin Pangilinan at Alex Pason. Nagpakita rin ng suporta ang mga kaalyadong barangay captain at sangguniang kabataan officials ni Labong, gayon din ang kanyang anak na si re-electionist 3rd District Board Member Lucky Labong. Bagamat kilalang taga-Bacolor, matagal na umanong naninirahan si Labong sa Santa Ana. Isa siya sa 3 kandidato sa pagkaalkalde ng bayan. Pasalamat ko na bayanan ako ni kakatamong gobernador, the running vice governor, ang yan ng alalan ni kakatamong gobernador, Governor Delta Pineda. Sabi kay motorcade. So lalong masaya, lalong ikot ko na rentaw talagang siya lang masaya. At maragog ko pasalamat, karang ganang Pinuki, karang ganang kaya biwe suporta, rin manong kulat tamo, then ganang followers tamo, rin core group, then leaders. So po rin may malin. At talagang pamananggap na kay motorcade, talagang one of a kind. Talagang sobrang karakal, sobrang kakaba. So timurin kita pinaramdaman ko, hanggang yan pamananggap daw. Yung gusto din umpisa, hanggang yan kita nga pamananggap ng mapali at nyaman naman nyaman. Sana yapi na, yung kanakong daramdaman. At siyempre, hindi ganang akakit kong suporta, kalupan ng imilabasan na pawikago, Tatay Bong Pineda, itala na ako, tinipuno rin kayang magobro, kaya pa-support no ka na ako, at timuro rin kapatad kayang iglesia, kaya tukuha rin may pasyan, kaya anak kong karagula pasalamat, talagang makaparikil. Sana dugo, ibiyan na talaga ng Ginoo, din sa ng Apo Santana, ya kami talaga bilang timong metong mayor na kakatambalin. Baka nito, hindi ganang malyari kong asawp, malyari kong agawa, na mapapaisip na ng Ginoo at pamanyawap na kanako. Sana ato parang ko, baka nito at ilang akit at tunay pa magbayo kung kami balen, Ganit Santana. Isinusulong ng dating 3rd District Board Member ang plataforma de gobyerno na prioridad ng edukasyon at kalusugan. Dakal ko pangarap din katamong balen at takit dito. Muna, itang sabihan ng imposible na mira sa kining State University, sinalina ako talagang gabon at i-donate kita kay Banang eleksyon na patang ako manungkulan para baka nito ikakaila, ika-eskwela kami kaya niking Santana at Timorin na itang government hospital na under ang Department of Health. Ita mira siya ita. Dari kaya namang gabon, anyara to expect do reta. Ang pagdakala pa magbayo na malyariming susopan din kana akong kayabi. Kung sakali hindi na kyan talagang pagkakaton, manungkulan dakala puwakit pa magbayo kay katamong balen. Yakbiyasang mga ako, pero basta linwali kay ngasbuk ko, talagang iyapi nito. Gawang ko, waling ka na ako, ako naman sabihan ng iyak malyari nga gawa. Yak man nyabing imposible, palagi man magsalita kitang agyo ko na namang gawan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nakiisa si Senator Risa Hontiveros sa house-to-house campaign na sinagawa ng mga volunteers ng grupong Kapampangans for Kiko BAM sa Northville 14th City of San Fernando. Naniniwala umano ang senadora na mas mapapalakas ang paglaban sa mga napapanahong isyu sa bansa kung mabibigyan ng puwang sa gobyerno sina senatorial candidates Kiko Pangilinan at Bam Aquino at ang Akbayan Party List kung saan first nominee naman si Attorney Shell Jokno. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan.
maagang nagtipon-tipon sa Northville 14 Public Market, Barangay Calulut, City of San Fernando ang mga volunteers ng Kapampangan for Kiko Bam para sa kanilang house-to-house campaign nitong Sabado, May 3. Nakiisa rin sa kampanya si Senator Risa Hontiveros bilang suporta sa kanyang mga kaalyansa na sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan na tumatakbo para senador, at si Attorney Shell Jokno na first nominee naman ng Akbayan Party List. Hindi inalintana ni Senator Risa ang init ng panahon dahil naniniwala umano ang senadora sa mga platapormang nais isulong ni Aquino at Pangilinan at ng Akbayan Party List para sa ikagiginhawa ng bawat Pilipino. Personal kong nasaksihan dahil nagsama kami sa loob ng maraming taon sa Senado, sa minorities. Nung ako'y party list representative din ng Akbayan, nung sila rin ay nasa Senado. At so yung maraming taon yon ng pagiging magkaalyado para sa sambayan ng Pilipino at yung nakikita kong maganda pa rin nilang plataforma de gobyerno para sa hinaharap. Ang sektor ng edukasyon ang isa sa mga nais tutukan ni Bam Aquino. Matatandaang tinaguriang ama ng libreng edukasyon sa kolehiyo si Aquino dahil siya ang sponsor at author ng RA 109131 na mas kilala bilang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagbibigay ng libreng tuition fees at iba pang mga school fees sa mga state universities at colleges. Habang si Kiko Pangilinan naman, ang sektor ng agrikultura ang sentro ng ilan sa kanyang maraming plataporma. Isa sa kanyang isinulong noon bilang mambabatas ang RA 11321 o ang Sagip Saka Act na naglalayon magbigay ng mas mataas na kita sa mga farmers at fisher folks sa pamamagitan ng pagkonekta sa kanila sa merkado. Sa kanyang pagbabalik sa Senado, nais din tugunan ni Pangilinan ang pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaugnay nito, naniniwala naman ang Akbayan Party List sa pagkakaroon ng isang patas at tapat na gobyerno na nakafocus sa tunay na serbisyo para sa mga Pilipino. Ilan sa mga isinusulong ng Akbayan ang human rights kabilang na ang workers' rights, people first governance, mas madaming job opportunities, isang inclusive na bansa na may pantay na karapatan para sa lahat at marami pang iba. Samantala, masaya naman umano si Hontiveros na habang papalapit ang eleksyon, tumataas ang satisfactory ratings ng kanyang mga kaalyado sa mga election surveys. Kahit na mas popular o mas maraming makinarya ang iba sa kanilang mga kompetensya. Naniniwala anya si Hontiveros na binibigyang halaga na ng mga botante ang track record at plataporma ng mga kandidato. Umaasa rin ang mambabatas na hanggang sa araw ng halalan ay mabigyan ng puwang sa Senado ang mga kandidato kagaya ni Kiko Bam at mga partido na tulad ng Akbayan Party List na totoo umanong ipapanalo at ilalaban ang interes ng bawat Pilipino sa mga isyu na mahalaga para sa bayan para sa mas mabuting kinabukasan para sa lahat. Kapag sila'y makabalik sa Senado, patuloy nilang paglilingkuran ang mamamayang Pilipino at patuloy naming mapagtutulungan sa isang mas malakas na minority at sa isang mas malakas na oposisyon sa buong gobyerno, sa buong lipunan natin itong labang ito. Nagpasalamat naman si Hontiveros sa mga kabalen at sa buong Central Luzon sa patuloy na pagsuporta at pakikialam sa mga mahahalaga at napapanahong isyu sa bansa. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa Dagupan City, dinagsa ng mga residente at turista ang makulay na selebrasyon ng Bangus Festival. Isa sa mga nakaisa ay ang senatorial candidate na si Kimil Villar na humanga sa pinakitang kultura at pagkakaisa ng mga Dagupenyo. Para sa ibang detalye, narito pong report. Hindi lang ang masaganang ani ng bangus ang ipinagdiwang sa Bangus Festival, kundi pati ang ipinamalas na pagkakaisa at kasiglahan ng mga Dagupenyo. Bagay na hinangaan ni senatorial candidate Camille Villar sa kanyang pagdalo sa makulay na selebrasyon nitong nakaraang linggo. Ayon kay Villar, higit pa sa industriya ng aquaculture ang ipinapakita ng taunang pista. Dagdag pa niya, ang Bangus Festival ay larawan ng pagkakaisa, kasipagan at pagmamahal sa sariling kultura ng mga Dagupenyo.
Lubos din ang paghanga ni Villar sa dami ng taong nakisa sa Bangusan Street Party kung saan mahigit 20,000 bangus ang sabay-sabay na inihaw sa 1,100 grills. Aniya, hindi lang ito pista, kundi isang simbolo ng malasakit at bayanihan. Bagamat ipinahayag niya ang suporta sa sektor ng agrikultura at pangingisda, iginiit ni Villar na mahalaga rin ang pagprotekta at pagpapaunlad ng mga lokal na tradisyon at pista na nagbibigay buhay sa mga komunidad. Ang ganitong selebrasyon daw ay nagpapaalala kung gaano kahalaga ang kultura sa pagkakakilanlan ng isang lungsod. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, patuloy pa rin ang pagbisita ni senatorial candidate Camille Villar sa iba't ibang lalawigan ng bansa bilang bahagi ng kanyang kampanya para sa nalalapit na halalan 2025. Sa kanya muli pagbabalik sa Bataan, nangako si Villar ng suporta para sa sektor ng pangisdaan at pagsasaka. Narito pong report. Muling bumisita si senatorial candidate Camille Villar sa lalawigan ng Bataan. Dala ang mga plano para sa pagpapaangat ng kabuhayan, agrikultura at pangingisda, mga sektor na ani ay may mahalagang papel sa kaunlaran ng probinsya. Sa harap ng mga residente at lokal na opisyal, binigyang diin ni Villar ang intensyon na magpatuloy sa pagbalik sa lalawigan, hindi lamang dahil sa personal na koneksyon, kundi upang makapagbigay ng konkretong suporta. Ang kanyang lola sa ama, si Corita Nanay Coring Bamba Villar, ay tubong Orani, dahilan kaya't itinuturing niyang tahanan ang Bataan. Sa parehong pagbisita, ilang lokal na opisyal tulad nina Representative Abet Garcia, Mayor Efren Pascual Jr. ng Orani at Board Member Tony Roman ang nagpahayag ng kanilang suporta sa kandidatura ni Villar para sa Senado sa darating na halalan sa 2025. Isinusulong din ni Villar ang mga panukalang makatutulong sa kababaihan, kabataan, edukasyon at pabahay, gayon din ang mga inisyatibong magtuturo ng financial literacy at magbubukas ng mas maraming oportunidad sa trabaho at kabuhayan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Ngayong gabi, makakasama po natin ang dalawang panauhin mula sa Concerned Citizens for Justice and Peace, sina Sir Carmelo Virgilio Lim, ang ad hoc chair ng grupo, at si UCCP Reverend Marjorie Gese, isa sa mga katuwang sa pag-organisa ng kanilang nalalapit na film screening na may titulong Alipato at Buog. Pag-uusapan natin ang layunin ng kanilang proyekto at kung paano ito makakatulong sa pagpapalaganap ng kamalayan sa karapatang pantao. Magandang araw po at welcome po sa CLTV 36. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood ng CLTV 36 at sa ating pong lahat na nandito ngayon. Sir Carmelo at Ma'am Marjorie, gusto ko pong malaman, bakit po natin inorganisa ang film screening na ito? Marami po kaming dahilan. Ang unang dahilan namin, alam niyo, hindi nyo lang natatanong kung anong edad namin. Pero marami kaming kasamahan na nagtatandaan na rin. At gusto namin silang pagsama-sama. Mga nakasama namin nung panahon ng martial law. Maraming human rights violation. Kaya kung malalaman ninyo, itong sine na palalabas namin ay tungkol sa human rights. At gusto namin sabihin ulit sa mga kaibigan namin, hindi pa tapos ang ating ginagampanan noon. Ganun lang kasimple. Tapos meron din kaming isang layunin na gusto namin makamit sa pamamagitan ng pagkukuha ng konting pondo at makatulong sa mga ibang kababayan natin. Yes, ito po ay pelikula or film screening na gaganapin po sa May 7 sa Systems Plus Foundation sa May Angeles City po. No? So ano po ang kwento ni Jonas Burgos at bakit po napili ni JL na gawin itong pelikula? Ang kwento ng buhay ni Jonas Burgos, isa siyang community organizer. Isa siyang naglalayon na ipagtanggol ang karapatan ng mga naapi at sa kanyang paniniwala sa mga trabaho ng pagpapahayag ng katotohanan. Yun nga lang, nagkaroon ng enforced disappearance o tinatawag nilang desaparecido na kung saan siya ay sapilitang dinukot. It has been 17 years since 2007 ang kanyang pagkawala at ngayon ang kanyang kapatid ay nagbuo ng isang sumulat at nagdirect ng isang documentary film na kung saan naglalayon na ipakita ang mga pag-aabuso, ang mga pangyayaring nagaganap sa pagkawala, the enforced disappearance. Kaya nga ang ating involvement ngayon ay hindi lamang po sa mga pagpapalaganap o pagbigay ng orientasyon sa issues on human rights violations and even samples of disappearances, kundi gusto nating bigyan ng opportunity na lumabas uli, lalong-lalo na ngayon na nakikita nating maraming issues on mental health. Nagkaroon po ng mga underlying issues on mental health. Kaya isa rin po ang pondo na gagamitin natin ay upang makatulong sa mental health and well-being ng ating mga kababayan, particular po sa mga nagiging biktima ng human rights violations. Salamat po at napakaganda nitong hangarin ng inyong grupo upang magbigay linaw sa mga issue na hindi po napapakinggan o nabibigyan ng pansin sa panahon ngayon. Para po sa lahat po nanonood, nangyari po itong insidente na ito way back 2007. Gusto ko pong malaman, ito po ba ay naangkop pa rin sa ating panahon ngayon, lalo na panahon po ng halalan at sa mga nagdaang taon ay marami din po ang mga nawala at nagkaroon ng mga issue sa pag-apak sa kanilang karapatang pantao. Alam po ninyo itong si Jonas Burgos, anak ni Jose Burgos. Sino po si Jose Burgos? Si Jose Burgos, siya po yung may-ari ng Malaya Magazine o periodiko noon. Malaking dyaryo yan na tumulong sa pagmulat ng sambayanan Pilipino.
nakikita rin namin na pag ganito yung nangyayari, maraming nawawala, sino unang tinatamaan? Ang media, kagaya ng itong CLTV, at saka yung mga pangkaraniwan na sektor ng ating lipunan. Kaya sana itong usapin na ito ay mabuksan ulit. Nang sa ganon, maintindihan natin ano ba talagang nagiging sanhi ng ganitong problema. Nang sa ganon, magising tayo at pwede natin itugon ito sa mga ating pamahalan. Nang sa ganon, nagiging maayos ang ating lipunan. Nang sa ganon, yung mga anak natin, matutuwa rin sila. Na darating yung panon, matahimik, mapayapa, at makatarungan ang kanilang buhay. Ganun lang yung inahangad namin. Ano po ang naging reception po ng ating mga kabalen kahit po outside the province of Pampanga noong inanunsyo po natin na magkakaroon po tayo ng special screening sa May 7? Marami po ba ang mga natuwa? Marami po ba ang nagpaabot ng mensahe na tama ang inyong ginagawa sa inyong grupo? Kaya naman po ito ay kumbaga magkakaroon po ba ng iba pang mga kumbaga aktibidad upang makatulong pa sa iba? Alam po ninyo, marami kaming inanyaya. May mga dating human rights activists, may mga police, may mga lawyers, may mga judge, may mga businessmen, iba-ibang sektor. Ang nakakapansin talaga, may nakausap kaming station commander. Sabi niya, gusto kong mapanood dito. Magandang pakinggan ito at malaman ko ano talaga. Yung judge naman, sabi niya, teka muna, mukhang alam ko yung kasong ito sabi niya. Gusto ko rin panurin, sabi niya. Meron namang mga businessmen na tumulong, naghangbag ng konting alaga para mapatuloy ang screening na ito dahil may konting kailangan na bayaran. Pero, ang pinakamagandang narinig namin, yung mga taong nakikiisa sa layunin namin na makatulong kami sa mga nangangailangan ng mental health. Bilang isang psychologist at saka pastor na nagtrabaho many years, 30-something years ago, sa isang rehabilitasyon para sa mga torture survivors at mga pamilya sa desaparecido, yung aking partner na psychologist din, clinical psychologist, nag-uusap kami. Ilan ba ang mga psychologists o therapists that takes care of the victims of human rights violations? Nung binibilang namin, baka hindi mo man mabilang sa isang kamay mo, sa mga daliri ng isang kamay, no? At that was 30-something years ago. Ngayon parang binubuhay natin. Andito pa rin yung problema. Andito yung mga sugat na hindi naghihilom. Hindi lang ng pamilya, ng individual, kundi ng community. At kung pababayaan natin na hindi maghihilom ang ating mga komunidad, how much more the damage that it's going to cause sa ating bansa. Kaya sa mga politiko, pagtuunan nila ng pansin yung mga sugat na hindi naghihilom. At baka iyan ang pinagmumulan ng maraming maliliit na problema, lalong-lalo na sa mga komunidad ng mga mahihirap. Salamat po, Ma'am Marjorie, Sir Virgilio. Sino-sino po ang bububuo sa Concerned Citizens for Justice and Peace? At ano po ang kolektibong layunin ng Working Committee? Sa totoo lang po, bago lang namin tinayo ito, ilan lang kami, mga 10. Pero marami kaming mga kaibigan na tumutulong sa amin. Kailangan pa bang sabihin kung sino-sino sila? Yes, go ahead, sir. Ikaw na mag-introduce sa kanila. Meron po tayong mga galing sa hanay ng mga artist, si Miss Ruth, isa pong direktor sa Entablado. Meron din po tayong mga private
individuals, si Bing, si Bobet, si Winston, si Aching Angie Salas sa pagbuo naman ng ating mga pagpaplano. At yung pong ating sa financial, si Ate Dory Salas, na kung saan ang atin naman pong pagpapalakad sa financial. And of course, G, kung saan siya naman ay involved sa ating marketing. Kung may nakalimutan po ako. Sa ganitong event, ang mahalaga talaga yung parang director. Director na talaga. Ang pangalan niya si Ruth Sanchez. Marami na siyang karanasan, pati nung nag-abroad siya, nag-direct na siya mga play at saka mga workshop, nag-gano'n na rin siya. Kaya siya yung napili namin. Tapos puso naman siyang na tumulong at pinano niya talaga. Lahat, pinano talaga, pati lahat ng steps na gagawin at kung ano yung katapusan. Kaya sana mag-enjoy tayong lahat ng mapupunta sa event na ito. O nga pala, sa bandang huli, meron kaming konting salo-salo. Kasi nga gusto namin may konting, anong tawag mo, yung konting sosyalan, fellowship na magkakilanan. May mga invited kaming mga abogado eh. So pagkikilala namin sila, may mga pulis kaming na-invite. Pakikilala para sila mag-usap sila. Hindi ba? May mga estudyante, maraming estudyante from SPC, Systems Plus, na ang kanilang kurso ay yung criminology. Para sabi ng nakausap namin din, para bata pa, maintindihan na nila kung ano yung nakikita nangyayari sa ating lipunan. Yes po. Paano naman po natin maihikayat siguro ang publiko na maging mulat at kumilos para sa hostisya at karapatang pantao, lalo na po ngayon, sikat na po ang social media at marami na rin po ang nagiging, kumbaga, aware sa mga nangyayari sa kanilang kapaligiran. Pero bilang grupo po ng Concerned Citizens for Justice and Peace, paano po natin sila, kumbaga, hihikayatin na makiisa sa atin? Siguro sa pamamagitan ng mga ganitong adhikain, no, o gawain, kung saan merong film showing. Kasi kapag hindi nila napapanood at kinuwento mo lang, parang ang hirap tanggapin. So makikita nila sa pamamagitan ng isang film na mamumulat ang kanilang kaisipan. And then second, yung kahalagahan ng mental health and well-being ng isang tao, biktima man niya ng karahasan o kung ano't ano mang pinanggalingan ng kanilang problema, kailangan tinutugunan natin. At the same time, itong ating mga effort na ito, hindi ito yung end of what we wanted to do, no? Hindi ito yung huli, kung hindi panimula. Hindi upang mag-aklas o kung anuman ang ating adhikain, kundi sana matandaan natin na hindi lang yung buhay natin ang pagtuunan natin. There's more life to what we have right now. At yun ay ang pagtugon sa pangangailangan ng ating kapwa-tao at kapwa Pilipino. And hopefully yung mga politiko natin, yung kung paano ang kanilang passion to help our countrymen, yung mga mamamayan ng Pilipinas, sana isa rin na pagtuunan nila yung karahasan na nangyayari sa ating mga kababayan at ano ang epekto nito sa kanilang mental health and well-being and the healing of the whole community and the whole country. Sige po, bibigyan ko po yun ng pagkakataon upang imbitahan lahat ng ating tagapanood upang sila po ay pumunta at makiisa sa May 7 sa Systems Plus College Foundation sa May Angeles City po. Gusto ko lang pong dagdag yung nasabi nung kasama ko, si Pastor Marjorie. So, sa totoo lang, alam mo, sa mundo natin ngayon, kulang na kulang yung katapatan sa sarili. Kailangan siguro, pusin natin. Sa sarili muna natin, maging tapat tayo. Alam ba natin kung tama at mali? Minsan, pinapayagan na natin yung mali.
Pero dapat talaga mag-umpisa sa atin. Tapos, mahilig tayo sa TikTok, sa Marites. Oh, paano mo malalaman ang tama at mali? So, kung talagang gusto mong ma-involve sa usapin ng human rights, sa usapin ng mental health, at saka kabutihan sa lipunan, mag-umpisa muna tayo sa sarili natin. Ganun muna. Tapos, sa kapatid mo, sa magulang mo, tapos, sa kapitbahay. Doon lang muna. Ang hirap talaga. Mahirap magsalita kapag hindi tapat. Kaya importante yung katapatan. Yun lang po. Napakaganda naman po ng call to action ng ating mga bisita. Sa punto pong ito, bibigyan ko po ng pagkakataon upang imbitahan na po ang ating mga tagapanood upang makiisa sa ating aktibidad sa May 7. Sige, iniimbitahan po namin lahat ng gustong mamulat at balikan ang ganitong ka-strong, katatag na adhikain upang mapansin uli yung mga biktima ng karahasan. Lalong-lalo na ngayon na tinataguyod natin ang issue on enforced disappearances o desaparecidos. Sana po ang mahalagang film showing na ito ay wag nating palampasin dahil ito po ang panimula ng pagmulat ng ating mga mata na hindi lamang basic rights yung makakain ka, may tutulugan ka, makapag-aral ka, kung hindi yung karapatan mismo nating mabuhay ng masagana, mabuhay na walang inaalala sa ating mga kaisipan. Kaya sana po inaanyayahan po namin kayo at hindi lang po yung panonood, magkakaroon tayo ng salo-salo. It's a fellowship where makipag-usap po kayo sa pulis, sa lawyers, sa abogado, sa judge, sa mga teachers, and even students. Mga ating sabi nga ni Sir Gil, yung mga nauna na, medyo senior citizen na. Hindi pa po ako senior citizen. Pero tayo, coming from different genre o panahon, mag-ipon-ipon tayo. At magkita-kita po tayo sa Wednesday, May 7 at 5 p.m. Ayan, maraming salamat po Sir Carmelo Virgilio Lim at Reverend Marjorie Gese, at napakaganda po ng layunin ng kanilang grupo. Kaya naman po sana ay tayo magsama-sama at suportahan ang kanilang aktibidad sa darating na May 7, Miyerkules po ito. Salamat po. Ayan, para po sa ating susunod na balita, Art for the Ocean. Sa isang mixed media art competition, idinaan ng DA at BIFAR ang pagsusulong ng kamalayan ukol sa fisheries at coastal resilience. Kasabay ng Month of the Ocean celebration ngayong Mayo, itinampok ang likhang sining ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang probinsya sa Central Luzon. Narito pong report. Patuloy ang Department of Agriculture o DA at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa pagsusulong ng kamalayan ukol sa fisheries at coastal resilience. Isa na sa mga isinasagawa ng mga ahensya ay ang Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o FishCorps Project. Layo nitong palakasin ang food security, beneficiary satisfaction, pababain ng mga kaso ng illegal fishing, at isulong ang employment sa fisheries at aquaculture. FishCorps ay isang programa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung saan pinondohon po ito ng World Bank. It is a 7-year project to at least promote coastal resiliency, at the same time to provide alternative livelihood para sa ating mga mangingisda na covered ng buong FMA 6 at FMA 9. Kaugnay nito, inimbitahan ng BIFAR Region 3 ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang probinsya sa Central Luzon para sa pagtataguyod sa nasabing advokasya sa pamamagitan ng sining. Kasabay din ito ang selebrasyon ng Month of the Ocean ngayong Mayo. As part of our goal to promote FishCorps sa lahat ng level at antas ng lipunan dito sa ating FMA 6, including yung Region 3, ay hinikayat natin yung ating mga college students to join us and show their artistic expression and how they can help in disseminating the goals of the FishCorps project. With this, we have invited at nag-invite po tayo ng mga different colleges dito sa buong Region 3 covering Zambales, Pampanga, Nueva Ecija, and other provinces para may pakita nila ang kanilang talento at
i-show natin yung talents ng Region 3 towards promoting coastal resiliency. Kumasa sa hamon ng ilang partisipante mula sa Pampanga, Zambales at Nueva Ecija. At ipinamalas ang kanilang mga talento sa pamamagitan ng kanilang eye-catching at thought-provoking art pieces. Bagamat lahat ng entries ay maganda at makabuluhan, sa huli, ang likha ni Leo Kawagdan ng Nueva Ecija ang nagtagumpay sa Mixed Media Art Competition. Nakapag-uwi rin ito ng cash prize na 15,000 pesos at ire-representa ang rehiyon sa national event. Samantala, hinihikayat din ng BIFAR Region 3 ang publiko na makiisa sa kanilang mga hakbang para sa pangangalaga ng katubigan at pangisdaan. In-invite ko ho lahat ng atin, lalo na yung mga kababayan natin dito sa Region 3, sa Pampanga at ibang probinsya ho ng Central Luzon na sumali at lumahok sa mga activities ng BIFAR para sa Ocean Month. At the same time, maging bahagi sa pagpapangangalaga at pagprotekta ng ating karagatan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.